Magandang tanghali po sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. Yan. At ngayon mga guys, nandito pala tayo sa may Ambunao Highway, Calasiao, Pangasinan. At bago yung video natin mga guys, kaya shout out po pala lahat ng mga taga Calasiao, Pangasinan. Ayan, big shout out po sa inyong lahat. At shout out din sa mga kababayan nating OFW na nandyan sa US. Big shout out po sa inyong lahat. At lagi po kayo mag-iingat. At sa lahat po ng mga viewers natin dito sa Pangasinan, ayan, shout out po sa inyong lahat. At mga guys, nandito tayo sa may Ambunao Highway, Calasiao, Pangasinan. Ito. At ipapakita ko lang sa inyo yung SNR na kakabukas lang nung nakarang buwan. Ayan mga guys, no. Ayan, no, SNR. At ito mga guys, no, kapag papunta doon, papunta ng Urdaneta yan, Santa Barbara tapos Urdaneta. Tapos dito sa kabila mga guys, kapag dito kayo manggagaling sa kabila, manggaling kayo dyan sa may Dagupan City tapos Calasiao. At doon lang banda mga guys, dyan lang banda yung Robinson. Ayan. Pagka nanggagaling kayo sa Dagupan mga guys, lagpas lang ng Robinson, pagkatawid lang tulay. At ito na yung ano, dito na yung SNR mga guys, no. At kaharap lang ng SNR mismo mga guys, yung gasolinahan na ano, Prime Energy. Tapos City Hardware yung sa kabila. Ayan. So sa lahat ng mga viewers natin dito sa Pangasinan, meron ng SNR dito sa Calasiao, Pangasinan mga guys, no. Ayan, no. May malawak na parking yan. At ayan na mga guys, no, malawak na SNR yan sa loob. At ayan, dito na lang yung nagtatapos yung video na naman natin ulit. At pinapasalamatan ko po lahat ng mga sponsor dito sa maliit nating channel, lalo na kay Sir Gis 619 or Johnson Versusa ng US. Ayan, maraming salamat po sir. At kay Sir Bobby Ballesteros, ayan, meron mas po. At sa lahat ng mga sumusuporta at patuloy na sumusubay dito sa maliit nating channel, yan, maraming salamat. At sa mga hindi pa pala nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportahan nyo itong maliit nating channel. Maraming salamat.